kalaban natin na si Marlo. So pupunta kami ngayon ng Twin Riders J-Hub. Ayan, sasamahan ko siyang bumili ng KYT helmet. Ayan. So mag-KYT na rin siya, guys. Namiss ko mat ng ngayon, guys. Pwede na! Namiss ko yung mga kalamdan, guys, kaya sinagad ko. Okay. Grabe, namiss ko yung mga kalamdan, guys. Wow! Grabe, ang ganda naman ng dan dito, diretso. Grabe, oh, mga bagay, oh. Grabe, ang ganang dito, guys. Diretso talaga. So sinusundan ko lang siya, guys, kasi siya may alam ng daan. Ayan, hindi ko alam tong daan na to, guys. Basta ang sabi niya, paharap daw ito ng Manawag. Kaya pala, alam ko na. Dito pa ang labas na ito. So ito yung dinadaan natin, guys, bago papunta tayo ng Ordaneta. So galing kasi kami ng Malasiki, guys, kasi from Basista pa siya, and from San Carlos ako, and doon kami nag-meet sa Malasiki. Tapos na tong daan na to, guys, oh. Tapos na tong dalay dito. Grabe, ang ganda, ang luwang. Madan pala
dito pa Manawag guys. So yun yung sabi niya. Iwan kung makakadaan pa kami ng Mapandan dito or direkta na agad sa Manawag. So ang bibili niya palang helmet guys is yung KYTN FR Neuron White. So yun kasi yung natipuan niya guys, kasi yung natitipuan niyang helmet guys is walang available sa Twin Riders Gear Hub. Mapandan muna. Ayos ah. So dito na kami sa Mapandan guys. Grabe, ang ganda talaga ng mga daan dito. Straight talaga oh. Nga guys, wala yung natitipuan nyo na KYT. And yung neutron light na lang ang bibili nyo, hindi lang available sa Twin Riders Gear Hub na napusuan niya rin. So ayun na lang daw. So ang dami kong sinend sa kanyang pictures. Ayan. So nakakagandaan talaga siya. Kaya nagpasama na siya agad. Ayan. Excited na kasi. A few inches later. And guys, so malapit na kami sa shop ni Sir Ray dito sa Twin Riders Gear Hub. Hello po. Hello po. Hello. Asili lang po. Sir. Sir. Action na naman kayo, sir. Opo. Spoiler niya kasi ang pogi ng spoiler niya. Sir, my time.
guys, so pauwi na kami. Ayan, so nakabili na siya. So ayan yung nabili. So ayan yung nabili niyang KYT guys. Ayan yung Neuron White. Sabi yung pogi, naka-KYT na. Ayan guys, so nakita niya yung mga available nila na helmet dun guys. Ayan. So ayan ulit guys, kung may mga gusto kayong helmet, ayan, so nakita nyo naman dun sa video. Ayan, so i-message nyo lang sila sa Facebook account nila, sa Twin Riders Gear Hub. Ayan, so nasa description yung link ng Facebook account nila. Ayan. Grabe, ang galing ng Neuron White guys, oh. So ayan guys, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na vlog ko guys. Ayan, so dito ko natatapos itong vlog na to. Ayan, so maraming salamat ulit sa inyo guys. Maraming salamat sa panonood, maraming salamat sa suporta. Ayan, so hintay-hintay na lang tayo sa mga susunod na vlog guys. Ayan. Lang guys, basta lagi yung tatandaan guys, ride safe always, peace, ciao.